Samantala, community-based programs sa San Quintin, Pinalalakas. Para naman sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Formal na lumagda sa isang Memorandum of Understanding ang lokal na pamahalaan ng San Quintin, katuwang ang isang universidad sa Baguio City sa hangarin na mapalakas pa ang pagpapatupad ng mga community-based programs sa bayan. Ayon sa tanggapan, layunin ng kasunduan na magtataga ng ugnayan para sa pagsasanay ng mga daycare workers at palakasin ng mga community-based programs na tumutugon sa Sustainable Development Goals o SDGs para sa mga residente. Buo ang suporta ng dalawang tanggapan sa mas pinahusay na programang pangkomunidad at edukasyon para sa San Quintin. Matatandaan na kauna-unahang bayan ng San Quintin sa Region 1 na nagkusang bayaran ang kontribusyon ng mga barangay health workers at ilang CVOs upang palakasin ang kanilang inisyatiba sa pagpapatupad ng mga programa ng gobyerno sa mga lokalidad. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.